Hello learners! This is Sir Bambi and in this video, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng electronic signature or digital signature gamit ang Microsoft Word at Microsoft PowerPoint. And let's start! So, ang una po nating gagawin ay kailangan nating kumuha or take a picture of your signature. Kailangan po natin i-consider na kapag kukuha po tayo ng signature natin o ka-capture tayo ng signature natin, dapat malayo po, hindi po masyadong malapit. And then, dapat clear yung background. Pwede po siyang sa white background or green yung background. Kapag nakakuha na po tayo ng signature natin, go to your Microsoft Word application and then i-copy po natin siya. Yung sa akin nandito, just Control C or copy and Control V to paste. Okay, let's wait. So yung una nating gagawin ay click the picture format tab and then i-crop po natin siya. Okay, ito po. Yan. Size po natin siya. Yan. Yan po. And then, go to the picture format again. You need to click the color command, and then, okay, tingnan natin ito. Okay. Ayun. Punta po sa color command, and then ito po yung i-click. I-wrap text po natin siya, punta po sa picture format, and then click the wrap text, click the in front text. Ang purpose po nito para makontrol natin yung movement at saka size ng ating e-signature. Halimbawa, since na wrap text na natin siya, ulitin ko po, just go to the wrap text and then just click the in front text. Yan. Meron na po tayong e-signature. We can resize. Pwede nating iba-ibahin yung laki ng ating e-signature. Yan po. And then, pwede rin tayong lalagay ng line para parang mas makatotohanan yung ginagawa natin. Ito. Okay. Yan. Yan, meron na po tayong e-signature. Kung ipipaste po natin siya sa resume ko, kung mapapansin nyo po, this is my resume, ilalagay ko po siya dito sa may bottom part. Ayun. Ito po, mayroon po siyang white background. Ang gagawin po natin para mawala yung white background ay pupunta po tayo sa may Microsoft PowerPoint. So, i-delete po natin muna yon. Punta po tayo sa Microsoft PowerPoint. And then, let's drag or copy our signature here. Yun, nandiyan na po siya. So, unang gagawin dito, punta again sa picture format. We need to crop the picture. Teka lang. I-crop po natin ito. Yan, na-crop na po siya. And then, go to the, click po muna yan, go to the picture format again, click the color command, and then, click the set transparent color, and then, click your picture in this area. Yan. Ibig sabihin po, wala na yung white background. Kung makikita nyo, ilalagay natin ito, wala na po yung white background. And then, kailangan nating i-darken yung color. Punta po tayo dito. Ayun. Yan na po siya. Para po magamit natin siya anytime at anywhere na wala pong white background, right-click po siya, isi-save natin ito as PNG. Ibig sabihin, wala na po talaga siyang white background.
Yan, save as picture. And then, ito po, click itong save as type. Choose the PNG, Portable Network Graphics format. Okay, just type your file name, for example, is signature. And then, save. Okay, tingnan po natin. Sa desktop ko pa siya save. Ito na po siya. Copy natin. Punta po tayo sa resume ko. Okay. Ayun, saan na siya? Uy, saan ka pumunta, my dear? Ayun, ito pala siya. Hinanap ko ba talaga? Ito. Para makontrol po natin yung movement niya, punta po sa picture format, tab, and then click the wrap text. Click the in front text. In front text po talaga yung ginagamit ko. Yun. Para makontrol po natin yung size at saka yung movement ng ating picture or e-signature. Okay. Meron na po akong e-signature or digital signature. At yun lang po, masyadong madali yung mga steps para magkaroon tayo ng e-signature. Okay. Ito na po yung resume ko. And that ends our video tutorial. So don't forget to subscribe to join my class. Like this video for your attendance and hit that bell para updated ka sa mga video tutorials ko. This is Sir Bambi and you may now evaporate. Bye-bye!